nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po, dyan lang kayo at nandito lang iyong lingkod. Oo, hello kay Sir Nems Flora dyan sa DCGB. At tayo po, syempre, napapakinggan sa DCGB Legazpi, sa Facebook ng DCGB, sa 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte, 100.5 Boom Radio in Daet Camarines Norte, 101.3 radyo natin Paracali at sa 89.1 Bicol Idol in Legazpi City. Yan po ang kung saan napapakinggan itong programa pong ito. So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Yan po ang ating perfect combination. And by the way, announce ko na po yung sa mga taga Sorsogon, yung schedule natin na health symposium dyan, supposedly ngayong October 8, Saturday, ay kailangan talagang i-move to October 9. Sunday po, dyan po yan sa Paris Pastoral Center in Sorsogon City. Makipag-coordinate lang kay Ma'am Cora Espadilla sa Balogo, Sorsogon City, in front ng Iglesia ni Cristo. Bakit nga pala po na kailangan natin i-move, i-postpone kasi brown out daw po sa area ng Sorsogon ng Saturday. As ayon kay Ma'am Cora ay 6 a.m. to 6 p.m. Kaya maapektuhan yung ating health symposium. Hindi man tayo, mahirap na kung ano tayo, kung mag-electric fan na lang, di ba? So, anyway, magkita-kits tayo mga taga Sorsogon, okay? So, ulitin ko lang yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. And of course, sa mga listeners po natin, hindi lang yung good health ang sinashare natin, kasama syempre ang kabuhayan. Marami nang talagang nung na-prove na maganda talaga yung ating product ay ginawa din ang negosyo, kaya naman ay gumanda po ang kanilang kabuhayan. So health at yung kabuhayan, and this time marami na po ordinary people now earning extraordinary income. Yan ang good news, ha? Mga taga Sorsogon, instead of October 8, magiging October 9, 9:30 a.m. at Paris Pastoral Center in Sorsogon City. Paano kayo mag-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml. Retail price, $6.20 po. You get your free entry ticket sa Paris Pastoral Center with free lunch na po yan. And eto naman, ang ating invitation sa mga taga Camarines Norte. Same event ay gagawin natin dyan. So, basahin ko na lang po para sa inyo. Alamin ang mabisang panlaban sa iba't ibang sakit, pati sa COVID-19. HCI Power Trio. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Dumalo sa gagawing health symposium, October 12, 9 a.m. at Cowboy Food House, Candelaria Street, Paracale. October 14, 9 a.m. Covered Court ng Barangay Cachoan, Kapalonga. October 15, 9:30 a.m. at Yusel's Garden sa Diego Liña Street, Barangay 7, Daet. October 16, 9:30 a.m. Hills and Garden, Labo, Camarines Norte. Paano kayo maka-attend dito?
Bumili lang ng isang 30 ml CMD at 620 with free lunch and your chance to avail our promo. So for more information, visit CMD office at Purokwan, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School, sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Yusel's Garden, at sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Pwede rin kayo mag-call or text sa 0939-9040717, 0939-9040717. Hello dyan sa ating angel, si Joy Alegre. Ayan, lagi yan nakasubaybay sa atin. Oo, pero for the meantime, gusto ko kayong libangin mga kwento ng kagalingan. Wait lang po. Ano po yon? Hello? Hello? Oo, i-text nyo na lang po. I-text nyo po ang tanong nyo. Okay. Oo. Ano yon? May tanong po kayo? Ha? Oo, si Mami Lindawi po ito. Kung may tanong po kayo, paki-text muna kasi on air po ako sa radyo. Okay po, thank you. Ayan, hello kay Ma'am Floriden Kalimlim. Pero ito ngayon na, nagre-ready tayo as usual para hindi magrabe yung aking boses. Dahil magkakaroon tayo na naman ng series of events. Baka maubos yung aking boses. Dito na muna mag-play ako ng kwento ng kagalingan. Paano nakatulong ang ating mga produkto. So pakinggan po muna natin. Okay, nandito po kami ngayon, opening ng CMD Center sa bayan ng Paracale, Camarines Norte. At meron ako ditong narinig na napakagandang experience sa paggamit ng ating produkto. Ma'am, i-share mo naman sa mga tao para maka-inspire tayo, makatulong tayo. Una, anong pangalan nyo at taga saan po kayo? Ano po, Alma de los Santos, taga Porok sa Tugos po. Tugos sa Paracale. Ano yung kaninang kinikwento mo? Ano nangyari sa anak mo? Yung pong magkasakit siya ng acute UTI, dinala po namin siya sa ospital. Hindi naman po siya gumaling. Acute UTI. Paano mo nasabing acute UTI? Ano yung napansin nyo na pinagdadaanan niya? Nagsusuka po siya, tapos mataas ang lagnat, 42. Tapos nahihilo po siya, tapos nanginginig. Nanginginig siya sa sobrang taas ng lagnat. Okay, ano ba yan? Kinonfine mo? Opo, kinumpain ko po ng isang linggo. Isang linggo. Kumusta yung sa isang linggo na inalagaan siya sa ospital? Pagka umiinom po siya ng gamot, tsaka yung may swero siya, okay po siya, pero pag hindi na siya umiinom ng gamot, ay pagkakalipas po ng mga 30 minutes na pagkainom niya ng gamot ay bumabalik din po yung lagnat, tapos nagsusuka pa rin. So paano mo nalaman yung ating nung nalaman mo about our Power Trio, anong ginawa niyo po? Nung umuwi po kami, nadaanan namin yung yung CMD dyan sa may Panganiban. Sabi ko ay naririnig ko na po siya sa radyo na maraming napapagaling nga. Tapos sabi ko, masubok nga kaya ako kasi wala nga pong pagbabago. Oo. So, nung ang pinainom mo yung CMD po, yung tatlo bang product, yung Power Trio natin? O ba't ka umiiyak? Relax na, gumaling na yung anak mo. Teka po, ilang araw mo pinainom? CMD, CBF at Supreme Juice ba yung ginamit po? Huwag ka na umiyak, ma'am. Yung pagkat kung hindi nga po sa CMD, hindi siya gagaling. Nung dinala mo siya sa ospital, magkano ba inabot yung bill? 25,000 po. Para ka na-hold up, 25,000 yung inabot. Pero nung ginamit mo yung aming Power Trio, magkano yung nagastos mo at gumaling talaga siya? 3,000 lang po. Wow, 3,000 lang gumaling. Samantala sa ospital, 25,000
hindi gumaling. Isang linggo na na-confine. Madam, salamat sa pagtitiwala po. Ayan, nag-attend ka ngayon ng ating unang health orientation dito sa bayan ng Paracale. Spread the good news. Oo, pangalan uli? Alma de los Santos po. Ano pa lang masasabi mo sa mga makakapakinig ng iyong testimony? Ano po, maganda po talaga ang CMD, lalo na po yung Power Trio. Ayan sa mga listeners natin, nakalain mo yan. 25,000 na ang binayaran sa hospital, hindi gumaling. Pero dito sa atin, worth 3,000, gumaling po yung kanyang anak. Kaya sa mga listeners natin, dapat alam ninyo ang aming Power Trio, the combination of CMD, CBF at ang ating Cell BioJuice. Hello kay Sir Alfredo Gasilios. Ito si Sir Alfredo, matindi rin ang ginawa sa kanya ng ating product. Akalain mo yan, akala niya wala na siyang pag-asa. Buti na lang ay napakinggan niya ang programa doon sa area ng Borongan, Samar. O ayan, alive and kicking at super healthy na si Mr. Alfredo Gasilio. Sir, salamat po sa pagtitiwala. Hello rin kay Sir Bernard Junio, at kanina nakita ko rin si si Maria Nieves. Oo, Maria Nieves Obligar. Oo, yan. So, ayan, sige lang tayo. By the way, sa mga taga Kamalig Albay, meron na tayong CMD Center dyan sa second floor ng Kamalig Market. Hindi nyo na kailangan pumunta ng Legazpi. Pwede na kayo magpa-health analyze dyan sa CMD Center in Kamalig Albay. Of course, meron din tayo sa area ng, asa na nga ba? Hinanap natin. Dyan sa, Camarines Sur. Sa mga taga-Pili Camarines Sur, meron na kayong center dyan sa Del Rosario, Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili. At yung mga listener ko dyan sa area ng Comadcad, doon na po kayo sa CMD Pharmacy. Hanapin lang Ma'am Nelita Abion sa Comadcad, Castilla, Sorsogon. Also, sa mga taga Santo Domingo, CMD Center at Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, nasa taas ng DM Mixers Paint Center. Okay? O sabi ni Sir Bernard Junio, distributor daw siya sa area ng Cabanatuan City. Sige lang sir ha. Salamat for joining our mission to help restore the health of people. So anyway, sa mga listeners, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. I-text lang edad karamdaman. At kung mga taga saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga saan kayo sa 0939 9040717, 0939 9040717. Okay. So, yun sa mga kaya pa to siguro. Kaya pa. Isa uli magandang kwento ng kagalingan pati sa mga dengue ha. Pag nauso ang dengue sa inyong mga area, nako, malaking tulong ang ating Power Trio. Actually, yung dengue man or typhoid, ayan, mga typhoid fever, yung mga trangkaso, parehas ang gagawin nyo. Kaya nga, ay ina-announce ko ang aking number para naman ay pwede kayo mag-reach out kaagad sa amin bago kayo mataranta. Oo, bago kayo mataranta. Hello po? Ano ba to? Hello? Hindi ko maano. Ano ba to? Oo. Yung i-text nyo na lang po ako, ha? Oo, kasi on air ako ngayon. Oo, sa ating programa. Mag-text lang. I-text lang, edad, karamdaman, at taga saan po kayo. Pero ito ha, in case na may mga dengue cases, pakinggan po natin ang kanyang kwento. Ito, number 40. Okay, nandito ako ngayon sa Jose Panganiban para sa aming health symposium. Meron ditong napakagandang kwento ng kagalingan paano nakatulong ang ating CMD sa pamilya nila. Madam, anong pangalan nyo at edad nyo po? Ako po si May Ulaso. 52 years old na po ako.
nung pong gamitin ko nga po yung yung CMD yun, nung pong magkaroon ng dengue yung anak ko sa doon po, nung ma-hospital po yung anak ko, Madam, how old na yung anak niyo po? na po ngayon, 17 na po siya ngayon. 17 years old? Tapos po, yun nga po, na nung magkaroon po siya ng dengue, natatakot na po kaming mag-asawa, yun nga po, at kasi pababa po ng pababa yung platelet niya. Tapos po, lumalaki din po yung tiyan niya kasi hindi nga po makaihi. Na nakailang dextrose na po kaming ang iniinom lang po ay paracetamol lang po, walang ibang pinapainom. Yun ba po, natatakot na kami at umiiyak na yung anak ko. Tapos po, umuwi yung asawa ko sa bahay, bukas po yung TV, yung radyo namin, napakinggan nga po yung CMD yun. Tapos yun nga po, sabi na magaling daw po yun sa lahat ng sakit. Yun po, nagpunta siya ng labo at wala pa naman po dito sa Panganiban. Pumunta po siya ng labo, doon po siya bumili. Pagsabi po nga na maganda po yun sa sa kagalingan din po ng magkaroon ng dengue, bumili po siya agad nun, hindi na po siya nag-aksaya ng kung magkano, basta po makainom yung anak ko. Yung po pagsabi ng 30 patak po dun sa isang baso, ginawa po namin yun. Tapos nung nung gawan po namin yung pinainom po namin agad sa anak namin, pinaubos yun. Yung po na hindi po siya dati nakakatulog, noon po nakatulog siya. Mga ilang minuto pa lang po siya nakakatulog. Nagising po siya uli noon. Sabi niya, "Mama, iihi po ako." Tapos yun, umihi siya umihi na naman siya. Pagkaihi, po niya uli, pagkaalis niya dun sa CR, nakatulog po siya ng pa lang po siya, iihi na naman po siya. Hanggang yun nga po, na gumanda po yun, lumiit po yung tiyan niya. Tsaka, nung pungkunan siya ng platelet noon, dati po laging mababa, pababa ng pababa. Nung pong pinapunta na kami uli, doon kukunan na po uli siya ng yun nga po, ng platelet. Yun po, nagulat yung doktor, sabi po sa amin, daw po yung namin. Sabi po namin, wala po. Kung ano po yung pinapainom niya sa amin, tsaka yung dextrose po, yun lang po ang namin. Kasi nga po, baka po dalitan kami noon, kaya hindi po namin sinabi yung sa CMD yun. Pero napakagaling po noon talaga at yun po ang talaga nakaano sa amin. At nakalabas din po kami nung pagkahapon na yun. Ma'am, yung anak mo nung na-hospital po dahil sa dengue, ilang araw na ba siya sa hospital? Na po siya, 3 linggo na po siya. Grabe, 3 linggo, tapos lumaki na yung tiyan. Ibig sabihin may water retention na po siya. Pero sa pag-take niya ng CMD, ilang araw bago nyo napansin na may pagbabago na? Nung pong yung pagkainom po nung 30 patak pong yun, nagparaihi na po siya, nagliit yung tiyan niya. Tapos po, nung bago po kami palabasin, pinainom ko po uli ng 30 patak yun. Yun po, talaga pong umihi siya ng tsaka talaga pong nakatulog na po siya noon. Dati po hindi siya nakakatulog dahil nga po sa sobrang sakit nung yung tiyan niya. Kasi nga po hindi na namin alam. Tsaka medyo naninilaw-nilaw na po siya noon. Bali po, 3 linggo na hindi gumagaling. Pero nung mag-take ng CMD, isang araw lang ba nakaginawa? Opo, isang araw pa lang po noon. Kasi nga po yun di bali, sabi ko nga, di baling maubos yun, basta po gumaling. Yun nga lang po, pag ginom nung araw na yun, ng 30 patak, tas ginawa ko po uling 30 patak nung pagkagabi, yun po talagang guminhawa na po siya, nagtaas po agad yung platelet niya. Wow, ang galing talaga. Pero ma'am, sa family po, ano pang ibang health problems ang natulungan ng ating product? Yung yung asawa ko po, nagkaroon po siya ng namaga po yung prostate niya. Prostate. Opo. Tapos po, yun lang po ang pinagamit ko sa kanya. Tapos yun, na po siya uli, nakakaihi na po siya ng normal. Dati po hindi. Palunti-unti lang po siya, at saka nananakit po yung niya. Sabi nga po ng doktor ay, daw po, baka daw po matuluyan na yun sa sabi ko naman ay, wag naman po dok ninyo kaming takutin. Kaya Pag sinabi prostate problem, prostate cancer, ganon? Ganun po. Ay, ang ginawa po namin, sabi ko, tanong na lang natin uli, yun nga po sa kanila na kung kung maganda yung uli yun. Kaya yun po, sinubukan na naman namin yung bumili kami. Yung ganun na naman po, naggaling na po siya. Hanggang ngayon po, hindi na okay ng Ay, nung pong nakaramdam nga naman po ako nung, ito po, hindi na po maitaas ito, maigalaw ko na ito pong kaliwa kong itong kaliwa kong kamay, hindi ko po maitaas na ito, magubad po ako ng damit, di po ako nakakahubad. Ilang araw mo yun nararamdaman?
Ano na po, siguro po ay isang buwan na po. Isang buwan? Opo. Eh, hindi ko po agad naisip na naman itong CMD na wala na naman po sa isip ko. At yun nga po, nawala ng trabaho yung asawa ko. Pero po talagang hindi pa ako napunta sa doktor po. Sabi ko, ayaw ko. Ito lang, nung magkaroon po kami ng pera, at yun nga po, na po uli, marami nang nagpapagawa sa aming alahas. Yun po, nagbili po agad ako sa CMD ng, yun po, ng gamot na yan. Kaya yun po, yung yun, 3 araw pa lang po ako nagiinom. Lagi pong 40 ng 40 yung 40 patak po yung inom ko. Yun po, para po ako nilagnat, tsaka po ito unti-unti pong nawawala yung pananakit. Kasi hindi na nga po ako makatulog ay nagiiyak na po ako. Nagiyak na po ako sa sobrang sakit at para pong hinahaluka yung ko po, yung laman ko. Yun po, naisip po magbili na naman uli po nung CMD. Yun po, mga 3 araw pa lang po ako nagiinom. Ito po, pang-4 na araw po, wala na po siya. Bago pa lang yun mangyari. Ito lang pong Lunes ko po ininom. Sa kanila po ako nagbili kalaan. Lunes po ako nagbili. Ayan, ikat na natin si Ma'am May Olaso. 'Di ba? Yung na-dengue yung kanyang anak at hindi na nakakaihi. Nako, imagine 3 linggo na sa ospital hindi gumagaling pero high dosage lang niya ng ating produkto ay gumaling. Ang bilis lang talaga. Okay, so sa mga listeners kung magtatanong ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating produkto. Kaya maswerte talaga yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Hello kay Sir Henry Marcaida and Ma'am Lilibet Jacinto. Sa lahat ng mga nakakapanood sa Facebook, saan man kayong Facebook, nanonood, hello sa inyong lahat. At saan man radio station kayo nakikinig sa programang ito, hello sa inyong lahat. Sana po ay ma-reach out namin kayo. Ulitin ko lang yung ating schedule ng Health Symposium sa Sorsogon, October 9, 9:30 a.m. at Paris Pastoral Center in Sorsogon City. Of course, diyan naman sa October 12, 9 a.m. sa Cowboy Food House, Candelaria Street, Paracale. October 14, 9 a.m. Covered Court ng Barangay Katyoan, Kapalonga. October 15, 9:30 a.m. Dusel's Garden at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet. October 16, 9:30 a.m. at Hills and Garden, Labo, Camarines Norte. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang, bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD, retail price. Pwede na kayo maka-attend with freelance na po yun. At marami kayong matututunan, okay? So, ulitin ko dyan sa area ng Kamalig Albay, CMD Center natin, nasa 2nd floor ng Kamalig Market. Hanapin nyo na lang po dyan sa taas yung kung saan pwede kayo magpa-health analyze. So, dito na tayo. Na-record ko muna yung mga outlet natin. Okay, para sa mga pangangailangan nyo ng ating produkto, bumisita lang sa mga CMD centers. Diyan sa area ng Camarines Norte, sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, in front, Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Dusel's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Correa Abais at Rosan's Transient House, Purok 2, Lagon. At sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Sasil Binanuhan, Karamuan, Kamsur.
Ma'am Cecil Diezmo at Del Rosario Apartment 1, Guevara Street, Barangay San Vicente, Pili, Camarines Sur, sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, Mr. Pedro Villanueva, Mambulo, Nuevo, Libmanan, Camarines Sur, Durcher Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur, CMD Center at second floor JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, atap JC Marketing, sa L&L Building, Bulalacor Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, in front Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, andyan po si Ma'am Helen Torre Palma, Rosalina Torre Palma, San Roque, Bato, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, si Amdistaki Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, at sa area ng Masbate, Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate, CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building 31, Quezon Street, Masbate City, harapan ng Banco de Oro. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, at sa area ng Sorsogon, Ma'am Rosemary Tarog, Makalaya, Castilla, Sorsogon, Jeneline Mangampo, Procto Inang Pilar, Sorsogon, CMD Center at second floor, room 204, ACM Building, corner Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City, Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Meron po dyan sa CMD Pharmacy, care of Ma'am Nelita Abion, Kumadkad, Castilla, Sorsogon, Ma'am Cora Espadilla, Balugos, Sorsogon City. Christopher Olaso, Millabas, Pilar, Sorsogon, Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon, Conrado Liarena, Barangay Central, Donsol, Sorsogon, Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Nandyan din po si Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Now sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay, TMD Center, at second floor, Center Point Building, at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City, M.A. Clarete, San Juan, Tabaco City, Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay, Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay, Michelle Biasca, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware, CMD Center sa Unit 4, Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, nasa taas lamang ng DM Mixers Paint Center. Mr. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Sa second district of Albay, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay, Rafael Esquilador, Murok-Burokan, Rapo-Rapo, Mr. Toy Dahak, Toygen, General Merchandise, Purok 38, Manito, Albay, Joy Desel Bulos, Purok 1, Kawayan, Manito, Albay, CMD Stocky Center, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Ma'am Joanne Serrano, Bagaw Bawan, Rapo-Rapo, Albay. Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianes Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawo 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EM Subayo, Legazpi City, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi City, Sarti Commercial, Market Site, Daraga, Albay, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, beside Palamigan, Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Delia Mangampo,
Gabawan, Daraga, Albay, Nora, Aizon, Purok, Legazpi City. Sa Val Store, Purok 3, Baligang, Kamalig, Albay. Nedi, Nas, Common, Kamalig, Albay. Sa 3rd District of Albay, Ma'am Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Ayan, medyo ikat natin dahil ubos na yung oras natin. Sa mga taga-Kamalig, meron na tayong CMD Center dyan sa 2nd floor ng Kamalig Market. And of course, sa Ligaw, andyan po sa malapit sa PNB Ligaw. Oo, sa Kililan Building. Doon naman sa area ng, ano yan? Asa na nga ba yung ating kodigo dito? Ayan, sa area ng Pulangi. Daan sa 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi, Albay. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa lahat ng mga nakikinig, saan man kayong radio station nakikinig. Oo. At saan mang Facebook kayo nanonood, maraming salamat. Sana ay matugunan ng ating misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Hello kay Ma'am Cecil and Usual Jesmo dyan sa CMD Center in Pili, Camarines Norte. So ayan, maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.